Hello mga ka-idol, ito meron kinuha sa atin na green Opa Dilute si MD Aviary. Ngayon nandito tayo sa kanyang aviary. Ito yung kanang kamay ni Boss. Nasa ibang bansa kasi si Boss MD Aviary, kaya ito, nandito tayo sa kanyang aviary. Ayan, makikita natin, meron siyang mga nakaset dito na Project Dan Palo. Ayan, mga possible Dan. Tapos dito naman na nakaset niya dito ay Project Dan Palo Dilute mga ka-idol. Ayan, no? Kita natin yan, no? Minuksan natin para makita natin. Mga Project Dan Dilute na po yan mga ka-idol, ha? Para makita ninyo yung mga pinupuntahan natin na mga pinagkukuha na natin ng mga ibon, o kaya mga kumukuha sa atin ng mga ibon ay mga legit breeder dito sa Pampanga. Kaya yan, papagitan natin mga iba. Boss, patour tayo boss kung saan pa yung mga pangmalakasan ni Boss MD Aviary na mga ibon dito. Yan. Possible Opa yung isa. Ito mga idol, possible Opa. Back to back dilute, oh. Yan, mga Project Dilute na po yan. Project Opa Dilute, yan. Yung isa dyan ay possible Opa. Yan po. Yan po yung mga project ni Sir MD Aviary dito sa kanyang aviary mga ka-idol. Tapos meron pa siya dito. Dilute PF. O to, Project Pale Palo Dilute mga ka-idol, no? Ito, silipin na lang natin sa loob. Ayun, no? Nasa loob po sila. Bali, back to back po yan na Project Opa Pale Palo Dilute na boss. Yun. Bali, Opa Pale Palo Dilute po yung mga project ni Boss MD Aviary dito. Kaya yan, ever na magbuga yan, pwede natin po siyang tawagan at pwede po natin siya makontak sa mga pa-out niya mga ibon. Yung anak niya, yung ayun, sa gitna ito. Ayun, nasa gitna pala. Yung naging anak niya mga ka-idol, ito. Bali, dilute lang siya, ano boss? Dilute. Green dilute mga ka-idol, oh. Napakagandang green dilute, oh. Yan, yun ang kanina na possible Opa na split dilute. Ayan po yung anak po nila mga ka-idol. Ayan, oh. Basta kahit na parisan mo lang dyan ay back to back split dilute, matik na maglalabas po sila ng mga dilute na mga ganyan katulad niyan, no? Konti na lang magiging avocado line na po yan compared dun sa atin, talagang avocado line na po yun mga ka-idol. Tapos meron pa siya dito Bronze Palo na visual. ayan mga ka-idol, meron pala dito bronze palo na visual Alps 2 na boss. Ayan, ito mga ka-idol, nasa unahan, pagkita lang natin. Ayan po yung bronze palo, oh. Solid yung kulay ng mata niya mga ka-idol, talagang umaapoy yung mata. Ayan, no? Yung albino Opa yun. Yun yung isa doon nasa dulo, dalawa na albino Opa mga ka-idol, yun, no? Tapos yung isa yung isa crimino, kaso lang walang bahid na orange. Baka ayun, no? aabot ng ano yan, siguro Kita possible natin, na no? pa-ID natin kay Yung labog natin mga ka-idol, ayun, no? walang orange sa baka magiging aqua pa yan eh. Yun, no? Napakaganda mga ka-idol, walang orange nga sa ulo. Parang mukhang magiging aqua to. Parang B1 Crimino Aqua. Ayan, no? If ever na mag-aqua ay papa-ID pa yan sa mga batikan para makita po nila. Kasi pag kasing Crimino Opa may sable sa ulo. Pag kasing mga iba, yung mga Crimino halos merong may ito kasi solid yung pagkakulay niya. Yung mga Crimino kasi hindi naman talaga totally ganyan yung kulay ng mga Crimino mga ka-idol. Yan, no? Talagang
Solid yung ulo niya. Iba yung pagkaulo niya mga ka-idol. Kung makikita nyo lang siya ng personal, parang aqua po talaga yung pagkaano niya mga ka-idol. Pero hinihintay pa lang ipapa-ID pa ni Bossing yung ano natin, yung mga kriminyo nandito mga ka-idol. Tapos Mga wild type. Tapos yan, meron wild din type, mga oh. dilute dito tsaka wild type. Ayan. eto mga ka-idol, meron palang dilute dito tsaka wild type. Kita natin parang malaki yung ano ah. Ayan, buksan natin para makita natin yung mga ano mga ka-idol yan, no? Mga green personata na wild type mga ka-idol, ayan, no? Solid, oh. Solid yung mga green personata wild type niya dito ni Boss MD Aviary, yan, no? Napakagandang mga ibon dito, oh. Talagang solid yung pagkasunog na ulo niyang mga green personata wild type niya. Tapos meron pa siya mga dilute. Dilute dito, nasan yung Ayan, dilute yan. ayan, yan, ayan, yan pala. Yan, Dalawa itong yung dilute. ayan, no? Napakaganda mga ka-idol, no? Alos mga normal dilute lang yung mga ano ni Bossing dito, pero napakaganda, saka healthy po yung mga ibon nila dito, kaya maganda if ever na gusto nyong kumuha, indicate natin yung Facebook account ni Bossing. If ever na i-out nila dito, kayo na lang po yung magtanong kung magkano yung presyo ng mga ibon niya dito, yung mga yan, yung mga dilute, mga wild type na green personata, at saka meron mga albino opa. Yan, no? Para sa mga gustong kumuha, ayan po yung mga pa-out niya dito, mga ka-idol. At tanong na lang po natin kung ano pa po yung mga gusto nyong kuhanin dito. Si Sir, eto po yung pangalan mo, boss, para Paul. yan, si Sir Paul. Bali siya yung nag-aalaga ng mga ibon ni Sir MD Aviary dito. Kung gusto nyong makontak o kaya ma-message si Sir MD Aviary, indicate natin yung Facebook account niya, at saka ito yung contact number ni Boss Paul para ma-contact nyo rin at makausap nyo po siya mga ka-idol. Ito po yung contact number po niya. Contact number mo, boss? 0965-1144-514. Ayun mga ka-idol, bali yun, indicate natin contact number ni Sir Paul para naman po sa mga gustong kumuha or mag-order o kaya mag-project ng mga ibon na napakaganda na mga project Danpano, project Opa, Red Factor, Opa, Pale Palo Dilute mga ka-idol. Tapos meron siyang Mga Crimino project. At saka, ayan, Crimino project mga ka-idol, oh. Crimino Opa project, meron pa pala dito mga ka-idol, oh. yan, Ito. May papisana dyan eh. At Mga dilute yan. mga dilute, tignan natin, silipin natin mga ka-idol, yan, no? Poster lang. Yan, poster parents, ayun, meron siyang isang napisang sisiw, ayan, no? Poster parents yan mga ka-idol, pero yung itlog niyan ay mga dilute mga ka-idol, ayan, pagkita lang natin para makita ninyo. Tapos ito, meron siya dito na Crimino Opa and Opa Pastel, project Opa Crimino to mga ka-idol, ha? Ayan, pagkita lang natin para makita nyo gusto. Ayan po, yung May palabas na red eye yan. ayan, uy, lumabas. Palabas na red eye. Uy, nag-aano siya. Uy, nakawala. Nakawala mga ka-idol. Ayun, no? Baka bigla lumabas. Yan. Nakawala sa ano mga ka-idol. Tignan mo yung Crimino, may Yan, no? orange, di Yung, ba? oo, yung mga krimino may. Yun, wala siya totally, mga ka-idol. Kaya makikita mo ng personal talaga yung mga ano, yung mga krimino opa talaga. Yung kasi wala siya totally orange dun sa pagkaulo niya mga ka-idol. Tapos Ito, kasi, yung pastel, Opa pastel lang, ito Crimino. Pero Crimino. nagpalabas siya ng ano, ng red eye. red eye. Kasi nagtataka ako, kailangan di siya magpapalabas. Oo, oo, pa pastel, no? Oo. Yung sinasabi ni boss sa akin, yan mga ka-idol, oh. Based sa experience ni bossing, ayan, no? Red eye, oh. Red eye po yung linabas niya. Bali Crimino Opa yung cock. Tapos Opa pastel lang po yung pastel. Kaya yan po, naglabas po siya ng mga May red kapatid eye. siya, black eye siya. Ayun, may kapatid pa siyang isa na black eye mga ka-idol. Yeah, meron kasing minsan na ganon, minsan kasi mga pastel, parang may laying mga ino. Hindi natin alam ha, kasi ito based sa experience ni Bossing, siya yung nag-aalaga at nakita niya, sinabi niya sa kanyang kay Sir MD Aviary, kaya yun po, nagtataka din sila bakit nakapagpalabas sila ng red eye kahit hindi naman split sa ino yung pares ng Crimino Opa mga ka-idol. Kaya
sa pag-iibon talaga, mahiwaga po. Hindi natin masasabi na talagang kung ano yung project mo, minsan ibibigay sa'yo, minsan hindi ibibigay sa'yo mga ka-idol. Kaya talagang ganyan yung pag-iibon, mahiwaga po mga ka-idol. Tapos meron pa yata ang narinig ko dito, meron siyang project na mga Red Factor. Ayun, tignan natin yung project Red Factor ni Bossing. Yan. Ayun, no? Bali, project Red Factor, back-to-back possible Red Factor, no, boss? Yan, bali, back-to-back possible Red Factor. Ayan, ha? Sa mga meron pong mga project na ganyan na Red Factor, mga ka-idol, kasi minsan, matagal po maglabas yung mga possible Red Factor. Parang Dan Palo project lang yan, mga ka-idol. Kasi mga minsan, pag nag-expect ka, first clutch, second clutch, third clutch, hindi linalabas. Pero sa bandang huli, fourth, 5th hanggang 6, dun po naglalabas ng mga visual. Katulad po yan ng mga Dan Palo. Kung marami kang poster parents, pwede mong ipaposter yung mga nauunang mga itlog ng mga visual Red Factor mo, ay mga possible Red Factor mo, or mga Dan Palo mo. Kasi ganun po yung mga nalaman ko sa mga ibang breeder po, mga ka-idol. Ayan pa po, yung mga... Ito may papisa ng 5 to, kaso walang lumitaw na visual. No, yun, mga ka-idol, ha? May possible na mag-dilute sila kasi lahi nila. Nasa itaas yung ano, yung yung mga papisa nila. Yun, mga ka-idol, ha. Ito, Dan Palo project to, ha. Dan Palo project dilute, mga ka-idol. Pero 5 itlog, walang naging visual Dan Palo. Pero meron daw na magiging dilute na magiging anak nila. Kasi walang visual Dan, pero ito back-to-back split dilute, do boss? O yun, back-to-back split dilute po yung mga Dan Palo project ni Bossing dito. Kaya yan po, isa na po siyang nagka-ebidensya dahil sa pag-breed niya sa mga ibon, mga ka-idol. Ayan po, maraming salamat, boss, sa pag-imbita mo sa akin dito sa aviary ni Sir MD Aviary. Kaya sa mga gustong kumuha ng mga ibon niya dito, pwede nyo po siyang kontakin, si Sir at saka si MD Aviary, para po matanungin niyo kung magkano mga presyo ng mga ibon niya dito, mga ka-idol. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo yung notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel. Ayan po, si Boss MD Aviary. Ayan, mga ka-idol, nagpakita siya sa atin. Thank you, boss, sa pag-unlock mo sa atin dito sa inyong aviary. Nakapag-vlog tayo sa inyong aviary para makilala ng mga tao na yung mga ibon mo dito, yung mga project mo dito, idol. Kaya thank you sa mga nagpapa-unlock sa atin dito sa kanilang mga aviary, mga ka-idol. Yan.